paki-subscribe naman dyan, mga idol. God gave me you to show me what's real, and there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why. Now I do. 'Cause God gave me you. Treat it like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw. We are looking for Ma'am Lisa Galamgam. Sino po ba si Ma'am Lisa Galamgam? Okay, Ma'am Galamgam po. From Sierra Norte po. Ma'am, may nag-order po kasi nakapangalan po sa inyo. Appliances po. Wow. COD, ma'am. Cash on delivery po, ma'am. Worth 20,000, ma'am. Really? Yes, ma'am. Seriously? Yes, ma'am. Okay. Ma'am! Yay! What? Appliances. Appliances. Ma'am, always. God gave me you to show me what's real, and there's more to life than just how I feel. Di ba? Uy, di ba ganyan din yung sama ko? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pagkayas yung isa niyo. Happy birthday to you. So, bago po natin ito programa, ipapasok po muna natin yung handa sa Nag-birthday na. Ako, kasi maago sa malipagabay yung kwana. Sa ako, kumaliter sa mga kapatid. Sama ako nga dawatan mi, nga bindisyon namin dahil nga taraon mi, na iso ako, tinangkad, ipipigsa, kangkilid, sa bagay mi. Ito ako tinawatan mi, sa tinarong mi ako. Amen. Amen.
sa harap para po ipagpatuloy po natin ang part 2 ng programa. So, magandang hapon sa inyong lahat. Busog na po ba ang lahat? Hep, hep? Pag sinabi kong happy birthday, sabihin natin, sabihin nyo, Mami Linda. Happy birthday! Happy Linda! Parang mahina, parang gutom pa po yata kayo. Happy birthday! Happy Linda! Once again, happy birthday! Happy Linda! So, ayun po, maraming salamat. Mami, may inaasahan po ba kayong pasorpresa na gagawin po nila sa inyo? No. Okay po. Wala pong idea si Mami, pero bago po ang lahat, atin pong kantahan si Mami ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday. Nanay, may gawin. God gave me you. And happy 70th birthday. Mami, picture po mo lang. Alive, then just how I feel. I know that I'm worth is right before Pero syempre, di ba, hindi mawawala ang birthday message. Tinatawagan ko po ng pansin si Sir Orsola. Ay, Ma'am Orsola, sorry po. Birthday message po para po kay Ma'am. Happy birthday, Linda! Salamat sa mga sakripisyo mo sa amin. Ay, wow! Salamat sa wala nang salamat sa pangunawa at pagbibigay mo sa lahat sa amin. Alam ko, ang dami kang sakripisyo lalo na sa mga anak namin. Ang dami kang binigay ng lahat para sa kanila at masasabi ko rin ngayon na ang kanilang tagumpay ay tagumpay mo rin. Salamat natin po. Hindi namin, ang Diyos na lang ang bawala sa iyo. Hindi ko masasabi kung paano namin pagkakalagin sa inyo ito. Maraming salamat. At sana bigyan ka ng Lord ng marami pang happy birthday. At sana marami pang biyaya, marami pang blessings na darating sa iyo. Salamat sa pagbibigay mo ng comfort sa amin, lalo na kaming mga kapatid mo na kailan lang pinasal mo kami sa Singapore. Salamat. Maraming salamat. Oo. Salamat. than just how I feel. And know that I'm worth is right before my eyes. Isusunod naman po natin si Ma'am Mercy. Happy birthday, ate! Thank you, ate. Amin nga.
ibigay mo kanya, May. Thank you. Sa kailang kamatang. Wow. Ano ba talat ka pa nag-birthday? Thank you, ate. We love you. And just how I feel, and all that I'm worth. Isunod naman po natin si Ma'am Jo. Praise the Lord. Nagyamang kayo ni Apo. Naimbag malam kayo amin Apo. Pada-pada. Tinangat na Apo. Tinangat ka bla Apo. Ayayatan na kamsat. Ayayatan tayo amin. Nakagalinda! Amoyo! Balik kayo! Ito ba ka? Amoyo! Umping kami. Ako dati matanda anak na panang wala ni Mama yung Alinda. Amoyo nakasagana tilang isaan ni din. Nakastal. Nagkabisita kami. Nagkapo at mag-ayaman. Si Mangko at Jabalay na kusina. Ito na, lipat ko na. Hindi pag nabiwag, isulahay si matanda anak na pinangguwa na kanya pinatiling. Unos gahanak na binabaot, walang yaman. Already hindi kagabusat ko. Ikiwis ka kini ate, all the best ate, the best luck time, good health, and especially good health, and more birthdays to come ate. Love you ate. In your arms, I'm someone new, with every tender kiss from you. Oh, must confess. So, tinatawagan ko po ng pansin si Ma'am Dana. Hi! Nagkakatay matami sa kwan. Ito may very generous lahat binibigay. Loving and caring sister. Happy birthday ate. May birthdays to come. And sana marami pang birthday ang i-celebrate natin. And sana healthy palagi. Hello. Nawala ako. Sa sound kasi. Sana marami pang birthday na darating natin. Tapos marami pang treat na libre. Sana all. Sana all ka na, kagawad. Maraming trip pa na darating. Sa baluti ko. Ay, Jai, lang happy birthday ate. Love you, love you. Guess God gave me you. Last but not the least, si Sir Arthur po. Hello, Maam. Happy birthday. Wingaro. Sapay lang kumata. Kamatupay ko birthday. Masupay. Then, thank you. Tulong mo. Tulong mo kaligatay ng thing. Kita isudan di in return siguro kita sinurprise na kayo. Kita sapay ko mata tuntupay at matulungan niya man. Thank you. Happy birthday. And
ngayon, itutuloy na po natin yung na-upload na birthday, pa-thank you po ni Ma'am. Hello! Thank you to each one of you, especially those abroad and here, for all your surprises. I love you all. Thank you. Ayun. So, bago po natin iyan ang programa, pwede po bang isang beses pa po natin kantahan si nanay ng happy birthday? In 5, 4, 3, 2, 1, go! So, ayun po, maraming salamat sa lahat. Surprise po delivered po by Ma'am Palabay. We would like to extend our heartful and grateful birthday, Ma'am. Happy birthday, Ma'am. Long life and good health as always. Thank you so much po. Hi Ante, happy 70th birthday. Sana na-surprise ka dito intod ming birthday surprise para king ka. Effort ni Auntie Daytoy, si kami aming nagkakasinsin, pati apo. Dito tinapanunot ko nga way para makapagpasalamat kami king ka, bawat may sa kanya mi ante. Aglalo kanyak, kanyaming agkakabsat. May sa kadagiti timulong kanyami tanong makalpas kami antiti pinagadal. Iso nga, thank you, salamat, thank you. Idi na panunod ko dating surprise party para king ka. Yung message ko ang aming nga kakasingsing ko. Excited kami ang amin ante, nagwanda amin nga dagos. Nagpauit na pa'y picture. Dubing kami, nagngingisit kami kasi nag-aangrag. Pagkakatawa kami, malagip ko dubing kami, basta sumangpat ka na, naggulo kami ante di kamarin, makapailiw day jay. Pero, gapuking ka ante, dito nga birthday, uray adayo kami ti bawat maysan, nabuo kami gapuking ka. Isang thank you. Di man ma-text, matawag, malike ti Facebook. Pero kinanain ka anting nga kadwa ti kararag ko. Nga na kanya apo ti atidog nga biyag pay. Tado pay ti matulungan. Enjoy man ti bakasyon ka. Pasyar nga agpasyar. Enjoy mo ti life. Happy birthday, ante. Love you. Enjoy. PS ante. Thank you gayam nga. Intugot mo ni mami nga napan di Singapore. Sobra ragsak na. Nagragsak kami mat ante para kanya na. Salamat. Love you. Thank you. Happy birthday, tita! Sana nagustuhan niyo po yung simpleng sorpresa namin para sa inyo. Sayang nga lang at wala kami dyan to celebrate the big day with you. Tita, thank you po sa lahat ng love, sacrifices, and generosity that you have given us throughout these years. We may not always tell you how thankful we are, but know that we appreciate everything and we thank God for having a loving tita like you. I wish you more candles to celebrate good health and happiness. Enjoy your day, tita! Sana po sa susunod na bakasyon mo, makauwi din po kami so we can spend more time together. Again, happy birthday! I love you! Mama! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Happy birthday to our ever-supportive aunt, Ninang Linda. Thank you for everything, Ninang.
May God continue to bless you with all the best things in life, Ninang. Salamat amin, Ninang. Happy birthday po, Ninang. We love you. God bless you. God bless you. Mwah. Happy birthday, Mami Linda. Happy birthday, Mami Linda. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami Linda. We love you. Happy birthday, Mami Linda. Enjoy your day. Have a wonderful day. Ice cream rin po para sa amin. Love and miss you po. Ingat. See you next year. See you next year here in Canada. Happy birthday from Ate Manel po. Tulog na. Happy birthday, Mami Linda. Happy birthday, Ninang. Have a wonderful day. Enjoy your day po. Ingat kayo sa amin. See you next year. Love and miss you po. Here in Canada. Love you po. From Mama Cheryl and Ate Manel. Ice cream na naman dito, oh. The photo bag. Pagi po ng ice cream dito. 1, 2, 3, okay. Hiding from the rain and the snow, trying to forget but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. Naimbag nga aldawyo po, Mama Linda, kablaawang kay po itinaragsak, nga may kasitenta nga panagkasangayo po, Mama. Katsapay po kumakiniya po, daig ka na kay latay di nasalunad, ka nabigsa nga pamagbagiyo, Mama. Ka na kay pay po kumaniya po, dahil adupay nga tawon, nga iselebrar, itipan na kaiyanak yung Mama. Ala, agmat na ito yung nga kundawa yan, Mama, nga agyaman kanyayo, kadagiti interdadyo, nanipod yung gabi. Lalo iti ayat yung kada kami, Mama. Iga po dagita nga impapaiyo pa'y, Mama. Naramanan mi tay kung kunada nga agapo ti Amerika. Nakita tanton di Amerika, Mama, no makabiro kak ti kano nga mga asawa kanya di Tinder. Sabay ko, Mama, ta galwat kay lata, taan nyo tabagbagyo. At da kay malata iti karkararag mi, Mama. Ay ayatan da ka, Mama Linda. Arakop nga ado-ado. Kan... Naragsak pa nagkasangay kanyayo ang Linda. Sapay la kumatay ka na kayo ni Apo, iti adadupay nga birthday ka nakaragkada pang magi and happy life. Again, happy birthday, Auntie. God bless. Happy birthday, Tita. I pray to God to continue bless you with good health and longer life. Sana po minsan makapunta or makapasyal kayo dito. We love you, Tita. We miss you. Again, happy birthday. Happy birthday, Tita. Love you. Love you. Happy birthday, Mami Linda. For your birthday to come. Ingat lang po. Love you. Happy birthday, Mami Linda. Ingat ka lang po dyan. Love you. Miss you. Mag-ingat ka lang dyan, Mami Linda. Goodbye. Hi, Mami Linda. Happy birthday po. Ingat ka po palagi. I love you po. Hello! Hello, Tita. Happy birthday! I wish that you may have the most remarkable birthday ever and good health po and enjoy, and enjoy!